YouTube channel. Ayan, kainan na pero madilim ba? Hindi ko makita yung mukha ko. Promising, I swear. Lagi parang mag-plus light ako para makita yung mukha ko. Ayan o. Hi guys, kainan na. Kain tayo, Jollibee. Ay, huwag kang magagalaw para hindi malaglag. Ayan, mayroon na akong liwanag. May liwanag na po kami. O, kain na kayo dyan. Kain na tayo. Ayan, kain na na. Dinner time. Andito pa rin po kami sa Batangas. At Batangas pa rin ba ito? At Laguna pala. Sorry naman. Ayan, welcome back to my YouTube channel. Please don't forget to like and subscribe my channel. Let's eat, guys. Bakit matumutunog? Ito para meron tayong ilaw. Nakikita mo, te? Ayan. Jollibee chicken. Lagyan mo sa chicken. Kanin mo yung gravy para may sabaw. Ayan. Hi guys, good evening. Mega shout out. Let's take a dinner. We're having dinner here inside the bus. Thank you for watching, guys. 8 million views. We're inside the bus. We're taking dinner inside the bus. Kanan kapitan sa chat. Baik kayo kanan kaya may kanto. Tapos di magpino may rutimento. Hindi kasama ang drinks. Kasi siguro. May plus pa. Hindi naman Jollibee yata. Jollibee po. Diyan nila binili. Hi! Thank you for watching sa 8 million viewers. Pero sikapin mga tao. Linis ang filman. Sa'yo, bayos na kami, kaya may
isang lalangan, dalam lima, langan. Ano yung isang lima? Nawawala ang connection. May garbage box. What is guys? Ang murang ka na, bakit din? Kami. Ilang kami na? Saan kayo pupunta? Ito. Ano kayong kinakain ng mga anak? Hindi, basta umurap kasi. Agi, bagong tawag. Agi. Bagong tawag. Bayar sa biyahe niya. Hindi. May bukong mamaya na. Kaya nga, pare, Wala lang. kasama na libay. Hello, please don't forget to like yung aking live. And please don't forget to subscribe sa 4 million viewers. Ay, Kabalita ko kaya. On. Kasi kaya. Ah? Masya? Kapas ka ba? Nanti balita wa. Lupan sa ibante. Lupan niya rin sila. Hindi, paano tala na nga bulang ko? Nadalas pa sa labang ko. Ang malam-malaman. Yan, pala. Hello. 7 million viewers. This is Bianca Queen Mix Vlog. Please don't forget to like and subscribe my channel. Stop. Ang karawita. Kayo, yung ako dyan. Laguna. Hindi nga antes siya, ulo-ulo sa palante, nasarap ko ng bus. No, malinta ko no. Upasan ko ay sa kay bakit yun. Hindi natin ko ta. Hindi ko na dari nila. Malinta isang man MRT. MRT. Malinta ka. Ha? Kita na eh. Ha? Hindi ko makamit siya. Tao. Isang magkamot ang ikan.
Wala basta wala. Naman kami ni. Hindi ko na ipasa ta. May station kuno ya. Station. Hello, kamu ng viewers. Kuya, ay na ba sa sakay agala ang tunog? Ala kamu aman. Pasay. Jad inter may upasanda. Ay wala may bus diyan lugar I'm ako. eating chicken, fried chicken from Jollibee. On. Salamat. On. Ini babawian ko. Babawian. Ate Naomi, tatayo ka? Sa liyola pala si ate na, pabiaglaran pa wa. Mga kanak niya, kanya sumpal. Salamat. Thank you sa 8 million viewers. Katunda ko lang yung talaga kagawan ha. Ito ate. Thank you sa 11 million viewers. I'm still eating here. Thank you. Ayoko ng ano? Sayang walang signal doon sa pinuntahan natin. Hindi ako nakapag-drive.
I'm done, guys. Tingnan mo muna ito. Sa box para hindi na natin. Hindi natin. Ako na lang tumayo. Karakuan yan eh. Akin eh. Ni, natapon na ako. Kaya nga, ibang ko sa iyo. Pahinga nga ako ng tissue mo ate. Na tinapon ko dyan. Saan dito? Naubusan ako ng tulingot sa iyo. Asan na ba yun? Bakit eh? Natapon sa akin eh. Baka yung ano, yung sauce mo. Parang natapon yung sauce ko eh. Sauce Mario Joseph. Yung sauce mo kanina. Ni, natapunan tuloy ako. Bakit? Ano? Nangangamoy ako ng job. Hi! Ayan sila, yung mga kasama natin. Ayan, si ate. Ayan si ate. Si ate. Hello, good evening. Good evening. Tapos na kayong kumain. Tapos na. Okay, nasal kayo lang. Ay, busog na busog Ako na. din, nasa lahat. Ayan si ate. Pero dito sa atin, madilim. Ate, Madam Principal. Si ate Naomi, madilim dito sa atin. Promising eyes. Ay, ilawan ko si ate. Ayan, si ate. Si Kagawad, alis na siya. Agay mo lang yung barong-barong nyo. Agad sa kayo namin. Kung laki ng tambol, akin kayo. namin. Ayan, oh, sila. Oh. Salamat Ayan sa merienda. merendong. Merenda. Magkapiglan, ano, sayang. Sa ulitin. Sa ulitin. Ayan. Kasi madilim eh. Basta, Ayan. kung kami doon sa bayad ah. Kasi ate, bayad. Matagtagan ng followers doon. Ay, oo nga pala. Kayo pala yun? Madigera? Ha? Thank you. Sa Facebook. Ito sa nasa YouTube. Ito YouTube. Punta tayo. Pupunta tayo. Pupunta tayo. Hello. Ayan mga kasama natin sila. Si ate. Ayan na. Halo-halo agad. Katawan. Thank you. Si ate. Ate Pinsan. Hello. Don't forget to subscribe. Sila nanay. Ayan sila. Bianca Queen Mix Vlogs. Si ate Pinsan. Si ate Arlene. Oo. Thank you for 8 million viewers. Please don't forget to likes and subscribes. Okay? 8 million pa yan. Ibuluan mo kami. Oh, basta makas out na kaagad. Ayan. So, ayan. Madilim. Madilim siya.
Bye-bye na guys. Kasi madilim na, wala na akong ilaw, malulubat ako, promising. Kagawad, ingat kayo, susulat kayo ah. Tawag-tawag lang ah. Text-text lang ah. Bye now mga guys. Bye-bye.